Yan, medyo lumalamig na yung hangin. Pero mainit pa rin. So ngayon dito pa tayo sa may ano, no? Lasatin Boulevard. Ayan, Lasatin Boulevard po yan, no? Ganda ng kalsada dito. Tsaka may mga puno pa. Ngayon puntahan natin yun doon sa dulo. Yun, no? Maninag na natin yun. Yung kung saan tatawid yung NSCR. Saan gagawin yung extra doors bridge, no? Yung malaking tulay dyan. Tingnan natin, no? Dahil nung nakaraang nagpunta tayo dyan, ay mayroon silang nagagawa na ano, no, mga rebar cage kasi diyan lang yung ginagawa din nilang fabrication ng rebar cage para sa daming dumadaan. Sana tayo para sa board pile, no, pundasyon. At may nakita din tayong ano nandoon, no, drilling rig. At ongoing din yung pag ano nila, no, paglilipat ng mga utilities, kuryente, no. So yan ang titignan natin, oh, ilang ano na lang. At may maaninag tayo na mayroon pa ring crawler crane, yun, no. Woo, lamig ng hangin. Makikita na natin yung ano, no, dalawang crawler crane, pula at saka red. Yan, no. So ito na po yung ongoing pre-construction para sa NSCR, no. At meron tayong nakitang ano, ito, crawler crane at meron siyang ano, impact hammer. Yan, no, yung kulay red. So meron siyang impact hammer. Probably nagbabaon ng mga ano, mga sheet pile yan. Yan. So ito yung Lasatin Boulevard at merging na ito ng ano, no, MacArthur Highway at Lasatin Boulevard. Ayan. So ito yung ano niya. Daming mga ano, dump truck sa kabila. At mayroon din tayong nakita ng drilling rig doon. You know, kulay blue at mayroon pang isang crawler crane na kulay white. So ito po yung mga equipment na nakikita natin dito sa may ano, no, ito, pre-construction ng NSCR. Kasi dito kasi tatawid yung ano, ayan, o. Ayan, tingnan natin itong malalaking truck dito. Ayan, o. May mga malalaking truck, o. Papasok yan dito. Papuntang ano yan, Lubao o Olongapo, ayan, o. Papasok ng Lasatin Boulevard dyan. Ayan, o. At babalik yan sila doon sa may Jose Abad Santos Avenue. Ayan. Lalaki ng mga truck dito. Saktong-sakto yung mga ano dito. Yun. So ito po yung latest na nakukuha natin dito sa ginagawang pre-construction para sa NSCR Exodus Bridge dito sa may MacArthur Highway, merging ng Lasatin Boulevard. Yun. Kasi nung nakaraang ano lang to, nagkaroon dito ng ano, groundbreaking.
sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.